Pumanaw na ang 18 anyos na amateur boxer na nakomatose matapos ang laban nito sa Bansalan, Davao del Sur noong Setyembre. Na-diagnose rin ito na COVID-19 positive habang nasa ospital. Matapos ang mahigit 3 linggo, pumanaw na ang 18 anyos na amateur boxer na si Anselmo Tagalog Jr. Lunes ng gabi sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City kung saan ito nakakonfine. Nakomatose si Anselmo bunsod ng blood clot sa kanyang ulo ilang oras matapos ang laban nito sa boxing noong September 17 sa Bansalan, Davao del Sur sa pagdiriwang ng Bansaulog Festival 2023. Matatanda ang naging matagumpay ang 2 operasyon sa ulo nito pero napag-alamang COVID-19 positive ito habang nasa ospital. Kaya doble ang pighating nararamdaman ng pamilya at nais nila na mapalibing ng maayos si Anselmo. Hinihintay pa ang pahayag ng SPMC kaugnay nito. Nananawagan naman ang ina sa Bansalan LGU at sa organizer na Amateur Boxing Association of Bansalan Incorporated na tulungan sila sa mga gastusin sa ospital at sa pagpapalibing kay Anselmo. Ayon sa Boxing Association, ipapaalam nila ito sa alkalde ng Bansalan upang mapadali ang release ng financial assistance. Humihingi na rin daw sila ng tulong sa lahat ng coaches. Usap mga panawagan nga, makuha na ko ni anak na ko karoon na dili sa SMC nga. Una-una kanila ning sakit sa COVID, kay boxing magwinunggan na ni nagkumato siya. Para mapahipos na ko siya. Kaya muta na ko yung rewas, parang di sa sakit.